O Apo, pinaraburam, tidagam, pinarangay mo manen ti Israel. Dagiti tattao pinakawan mo ida. Pinunas mo't basbasol kan amin abidot da. Dingding Jack ti sasawom, ti Apo o Diyos, ikarina nga itid tital na kadatayo at tao na, no di tayo sublian dagiti minamaag nga aramid tayo. Pudno asis sagana mga isalakan kay tagraam kan kuana, katagtalian na ito tidag na itidaga tayo. Agmay santo sa jay ti ayat, ken ti kinapudno, ket agtipon to ti kinalinteg, ken ti kapya. Agpangaton to tin kinapudno ti tao manipod iti daga, ket ti kinalintag ti Dios tumanawag tumanipod langit. Paraburan na tayo ti Apo, ket umadunto ti apit ti daga tayo. Magnanto ti kinalintag ti sangwanan ti Apo, ket ti sagana na ti dalan apagnaan na. Masarap, layawin tayo map. Tuy lubong agragsaken, tayo kanta tiyang ben. Ni Jesus na yanaken, ijay iliabenen. Ni Jesus na yanaken, ijay iliabenen. Iti gloria na imay, tapno ispalen natay. Isuro na tidalan, pakay sa dakanan. Ngayanak asini Diyos, Emmanuel amatupod. Agragsak tayo marut, ngayanak ni Jesus. Agragsak tayo marut, ngayanak ni Jesus. Dayaw ken apod kapya, tibugbog tong di Ama. Silaw ken biagiten na, iti puso ti Tatma. Imbag kapya ti umloy, ito'y lubong na buwangay. Imbag kapya ti umlay, ito'y lubong na buwangay. Amami nga na ilangitan, naramnarswati langit kandaga, madaydayaw tinagan mo. Agyaman kami itinapalabas nga Domingo, ta nakita kat napadasan mi manan, ti kinaimbag mo. Adda kami man ditoy nga adda ita manamna mga puso na, nga mangawat dagiti sa sawem. Idaulom iti pastor mi nga agmang palawag iti nasantuan nga surat mo, ket iti timek mo iti mangeg kanagturay toy tingami. Taken kwa na Apo sa kami ket agbibiyag, aggungunay ken addaan iti kinatao mi. Pakawanam Apo iti nagkorkorangan mi, ket sukatam iti kinalinteg ti puso mi, aging gana maarpatan mi iti biyag nga agnanayon. Ato iti kararag mi tinaindaklan nga nagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Mi
Good morning! Nagtatakip na si Teacher Abby ng tenga. Mahina pa yan, teacher. May lalakas pa dyan. Welcome po sa Ilocano Worship ng Nax United Methodist Church. Ang Ilocano Worship na ang dumadalo 90% o mahigit hindi nakakaintindi ng Ilocano. That's the uniqueness of Nax. Especially the Ilocano worship. Kakabsat, at alang sumagmamano apakamu para kada tayo, may ilang mga announcements lang po tayo. Kung titingnan po natin yung likod ng ating bulletin or printed liturgy, nandyan po yung schedule of ministries for the whole of December 2024. Natapos na po yung December 1 to 7. Tayo po yung nagagalak sapagkat kahapon naganap ang ating district-wide Family Day celebration doon po sa Bantayog ng mga bayani at tayo po ang may pinakamaraming delegasyon. Ang nakalista po 53, pero ang talagang dumalo po 55. Ang hina naman ng palakpak na yan. May 19 po na galing sa Muñoz. Yay! Mas marami pa sana kung hindi lang exam ng mga bata. Exam po kasi ng mga bata kaya halos walang masyadong mga kabataan at bata mula sa Muñoz kahapon. Naghahabol po kasi ang DepEd sa mga schedules kasi maraming mga cancellations of classes dahil sa mga bagyo at kung ano pang mga hindi maiwasang instances kaya may mga Saturday classes. Pero still, tayo pa rin po may pinakamaraming delegasyon sa lahat ng mga zones. Pero sa Zone 4, siyempre tayong pinakamalaki, tayo din ang pinakamaraming naipadala. Salamat po sa lahat ng mga dumalo sa Family Day kahapon. Pangalawa, naganap din po ang gospel bracelet making kahapon din sa pangunguna ng ating witness ministries. Ngayon, sa ibang mga gawain natin mga kapatid, sa araw na to, bilang simbahan, i-celebrate natin ang Family Day. Kaya't mamaya may isang pamilya na maghandog sa atin ng kanta bilang pasasalamat sa Panginoon, pagkilala sa kabutihan ng Panginoon sa kanilang pamilya. And then, gagalawin din pagkatapos ng Ilocano worship, gagawin ang gift giving and sa mga bata. Ang kanilang program, party at gift giving ay dito po sa quadrangle gaganapin. So, hopefully, lahat ng mga bata ay naipalista natin. Kasi ayaw natin na may batang wala man lang iuwing regalo. Magtutuloy po ang ating confirmation at membership classes pagkatapos po ng Tagalog-English worship. At pagkatapos din po ng Tagalog-English worship ay tinatawagan ko ang mga angkor or technical working group ng Ilocano Fellowship. Mag-meeting po tayo sa office ng admin pastor para pag-usapan natin yung final preparations para sa gagawing Christmas Fellowship ng Ilocano next Sunday. 1:30 po mamayang hapon gagawin ang council meeting, church council meeting. Ipanalangin po natin na matagumpay ang ating council meeting ngayon. At mamayang hapon din po ang youth praise ng ating distrito doon po sa Santa Mesa Heights, UMC.
Tinatawagan ko po lahat ng mga kabataan na sana makadalo dito sa Youth Praise ng ating distrito. Pagkatapos po ng lunch yan. Sunod po, December 10, Loading Station Ministry. Ito po yung Christmas party para sa kanila. Sa darating na Martes na po. Sa lahat po ng mga gusto pa pong humabol na magbigay ng tulong para sa ating mga street people, sa mga naninirahan sa kalsada, pwede pa po hanggang Martes po ito. December 14, Christmas cheers po ng mga workers natin sa distrito, dito rin po gagawin. Sa mga lapitan at lalapitan pa para tumulong sa ating mga manggagawa upang mapasaya ang mga manggagawa at ang kanilang pamilya sa darating na Sabado. Huwag po kayong dalawang isip na tumulong, mga kapatid. Hindi lang po kami, kundi lahat po ng mga workers, pastors, deaconesses, student pastors, lay ministers, and retired, including our families. Ito po yung Christmas cheers or gift giving para sa lahat ng mga manggagawa ng distrito. Dito po sa simbahan natin gagawin sa darating na Sabado po. December 15, regular pong schedule ng mga worship services natin. Pero pagkatapos po ng Ilocano worship, next Sunday will be our Ilocano Fellowship Christmas Party. Doon po sa Holy Club. Ganon din, 11:30 pagkatapos po ng Tagalog English worship, ang Christmas party din ng UMM at UMAYAF. At sa hapon, pagkatapos po ng Aldersgate service, ang Christmas party din ng Aldersgate Fellowship. December 16 to 24. December 16 to 24. 2 Mondays from now, yun po ang simula ng ating simbang umaga. Tuwing alas 5 po ng umaga ito. 9 na umaga po ito. Sa ibang mga tradisyon, lalo na sa mga kapatid nating nasa Roman Catholic tradition, meron po silang sinasabing panata. Kinukumpleto nila yung siyam. Kasi sabi nila, ang paniniwala nila at tradisyon nila, lalo na sa ating mga Pilipino, kapag nakumpleto yung siyam, may special na regalo ang Panginoon sa kanila. Tayo kaya, makukumpleto kaya natin yung siyam. Panalangin natin na sana magawa natin. Malay natin, baka totoo naman. So, 16 hanggang 24 po ito, simbang umaga tuwing alas 5 ng umaga. December 18, Magallanes Mission Christmas Party. Oh, by the way, sa December 14 po ng hapon, sa Sabado, mga alas 3 po, hopefully tapos na ang Workers Fellowship Christmas cheers niyan. Alas 3 po sa Sabado, yun po ang Christmas party ng Magallanes, ng Muñoz Bible Study Group. Christmas party po ng Muñoz Bible Study Group yun. 14. December 18, Magallanes Mission Christmas Party. December 21, UMWCS Christmas Party. December 22, joint worship with Christmas cantata and reception of professing members. Joint worship po tayo sa December 22, alas 9 po ng umaga yan. Diyan din po tatanggapin bilang professing members lahat ng mga nag-undergo ngayon ng confirmation and membership class. At sa 11:30 ng December 22, after the joint worship, that will be our church-wide Christmas cheers.
Christmas party po ito ng buong simbahan sa December 22. At sa December 23, Lunes, alas 10 po ng umaga, ito po yung ministerial team, staff, and family Christmas party. Sa December 23 po yon. And December 25, alas 9 po ng umaga, that will be our Christmas Day worship. 26 to 30, yung may FPAC-wide Christmas Institute at PCU Dasmariñas, Cavite. Ipanalangin po natin ating mga kabataan at sana mas marami ng kabataan mula sa Muñoz ang makakadalo ng ating Christmas Institute ngayon. And December 31, New Year's Eve Covenant Service, alas 3 po ng hapon. Yung schedule po ng ating simbang umaga, nandito na rin po. So, please, iwi po ninyo ito, itago ninyo, maya't maya, konsultahin upang sa ganun, alam natin yung mga ministries natin para sa buong buwan ng Disyembre. Happy birthday! Sino po yung mga nagdiriwang ng kalangkarawan sa linggong ito? Ayan. We have Maureen Joy Santos, Stephanie Yap, Eliza Zen Aguilana. Sino to? JC Galinato. May kulang dyan. Wala pa si Badong. Jesmar Galinato. Kaya lang sa linggo pa pala yun, no? Di pala dapat kasama lang ngayon. Annalisa Valera, Hilda Nolasco, Noel Valenzuela, Mar Joshua Lawagan, Elizabeth del Rosario Tria, Freddy Sian Yap. Sino pa? Si inaanak? Si Maricar? Kaya pala, kako kanina sa Dawn Prayer, ba't kayo naka-heels to? Meron pa po ba? Meron pang mga nagba-birthday sa linggong ito? Ayan. Yung isa kong anak. O, tingnan nyo. Katawan pa lang. Ang lambing ng batang to sa Muñoz kapag nandun kami. Meron pa po ba sa inyong nagdiriwang ng birthday? Halika na, anak. Ayan. First-timers. May first-timers po ba dito? Oh, meron pa. Yung isa sa mga apo ni Nanay Biring. Ayan, first-timers. Di nyo binigay yung pangalan nila sa akin. Saan po? Sa Galiana? Sa Christine? Ay, Galiana din. Sige po, can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Let us pray. Nasa harapan po namin ngayon, Panginoon, ng mga kapatid na sa unang pagkakataon ay nakasama namin sa pananambahan at ang mga nagdiriwang ng kalangkarawan sa linggong ito. Maraming salamat po sa buhay nila. Maraming salamat po sapagkat dinala mo sila sa amin sa simbang ito upang sa ganun ay makasama sa pananambahan. Dalangin ko ngayon, Panginoon, dalangin namin bilang isang simbahan na nawa maramdaman ng mga kapatid namin na sa unang pagkakataon ay sumamba dito, na sila ay hindi iba,
sila'y kasama sa pamilya ng Knox. At mula ngayon, hindi na sila bisita, panauhin, bagkus sila'y kasama ng pamilya. Pamilya mo, pamilya ng simbahan. Salamat din po sa buhay ng mga nagdiriwan ng Kangalang Karawan. Pagkalubong sa kanilang basbas, tulong, kagalingan sa mga sakit na nararamdaman, kastugunan sa kanilang mga panalangin. Ingatan sila, gawin mo silang kaaya-aya sa iyong harapan. Ganon din, Panginoon, sa lahat ng mga nagdiriwang ng Kangalang Karawan, sa linggong ito, saan man sila ngayon. Pati na po yung mga nasa mga bahay nila na nakasubaybay online. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin at pasasalamat. Amen at Amen. God bless po sa inyo. Ngayon, ating tunghayan ang pagsisindi sa ikalawang kandila ng Adviento. Today is the second Sunday in Advent, which we light the two purple candles. Last Sunday, we lit the candle of hope. Today, we light the candle of peace. Our world is not always a peaceful world. People hurt other people. Countries are at war today. People don't take care of the world. And people yell and scream at other people. But God promises peace. During Advent, we pray that we, as well as all people, will seek God's peace. When we look at the second candle, we remember God's promise of peace. We recall the words of Jesus in John chapter 14, verse 27. Peace I leave with you, my peace I give to you. In times of war and hatred, it's hard to remember that Jesus is the one who brings peace. As we approach Christmas, let's remember that God's intention is a place of peace where people shake hands instead of harm one another. Listen to what the scripture says. Mary said, "With all my heart I praise the Lord, and I am glad because of God my Savior. God cares for me, his humble servant. From now on, all people will say God has blessed me. God, all-powerful, has done great things for me, and his name is holy. He always shows mercy to everyone who worships him. The Lord has used his powerful arm to scatter those who are proud. God drags strong rulers from their thrones and puts humble people in places of power. God gives the hungry good things to eat and sends the rich away with nothing. God helps his servant Israel and is always merciful to his people.
The Lord made his promise to our ancestors, to Abraham and his family forever. Luke chapter 1, verses 46 to 55. In the scripture, we hear Mary's song of praise. There must have been times when Mary was frightened, worried, fearful, and sad. She may not have felt very peaceful as she considered her future. Yet her words help us see the peace that comes when we trust in God. How privileged we are to have this beautiful song of Mary. Can you imagine her singing the words written in Scripture? It is a testimony to her faith at being chosen as God's servant. And because she embraces God's future for her, she faces the future with assurance of God's peace. Candle. Dear God, thank you for your Son, Jesus. Thank you for those in our world today who seek to act for peace. Help us look for ways to be peacemakers at home, at church, and at school. Amen. Palakpakan po natin ang Panginoon, mga kapatid. And thank you so much. At ngayon, ating tinatawagan ang lahat ng mga bata para sa kanyang papuri sa Panginoon.
Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible says, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a new King born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. While shepherds watch the flocks by night, they see a bright new shining star. Then hear a choir sing a song, the music seemed to come from afar. Hark now, hear the angels sing, a new King born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Now Joseph and his wife Mary come to Bethlehem that night. They find no place to born the child, not a single room was inside. Hark now, hear the angels sing, a new King born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Sige mga bata, tayo ay lumuhod. Pwede ba mga kapatid, extend natin kamay natin sa mga batang ito at isama natin sila sa ating mga panalangin. Aming Diyos at aming Panginoon, nagpapasalamat kami sapagkat narito ang iyong mga anak. Ang mga batang ito, O Diyos, na patuloy na pinagpapala mo. Tulad ng iyong pagpapala sa mga unang bata na lumapit sa iyo at sinabi mo sa mga alagad na huwag niyong hadlangan ng mga batang ito sapagkat sa mga katulad nila ang paghahari ng Diyos. Kaya naman, dakilang Diyos, itinataas po namin sa inyo ang mga anak mong ito. Pagpalain niyo po sila at patuloy, O Diyos, na maitanim sa kanilang puso't isipan ang iyong mga salita. At hanggang sa kanilang paglaki ay patuloy nilang maranasan ang inyong katapatan, ang inyong presensya. Gamitin mo, O Diyos, ang kanilang pamilya, ang kanilang mga teachers, mga ate at kuya sa loob ng simbahan upang sila'y mahubog hanggang sa kanilang paglaki. At patuloy na maalala nila ang inyong kabutihan sa kanilang buhay.
Sa pangalan ni Jesus, ito po ang aming panalangin. Amen. Amen. Ngayon atin pong ipagkaloob ang ating special offering para sa Rebuilding the Temple Project. At habang inialay natin ang ating special offering, makakarinig tayo ng isang mensahe ng awit mula sa isang pamilya, ang pamilya Nalyares. Joey, samahan mo sila. Dapat pati tatay nandito. Taga-video daw yung tatay eh. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Love your voice. You have led me to the fire in darkness night. You are close like no other. I know you as a father. I know you as a friend. And I have lived in the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid out, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's
It's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after. It's running after me. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. And every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Thank you, Nalyares family. Let us pray. Maraming salamat, Panginoon, sa talentong pinaghalob mo sa bawat isa sa amin at sa talento ng pamilya Nalyares. Salamat din po sapagkat binigyan mo kami ng opportunity na tumulong upang sa ganun ay sa katuparan ang isang pangitain na may tayo ang mas moderno at bagong struktura dito sa NACS. I-bless mo mga handog na ito, ganun din mga anak mo na paghandog sa mga to. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. May basa ti nasantuan nga surat. Kapantay, dyan Malakias, Kapitulo 3, 1 aging gana 24. Kasuntoy tasumbat ti Apo ang manakabalin amin. Ibaon konto ti babaunag ang mga sagana itidalan ko. Kat kalaat to nga umay ni Yahweh asap sapulan iti templo na. Umay to iti babaunen ang sagsagaan yo kat ipakaamon to tulag ko. Ngam siya sinunto ti may kabtor iti aldaw ayaay na. Siya sinunto ti makalasat into nagparang. Mayarig to iti apoy amang gugor iti landok kan kaslanto na ingel asabon. Umay to amang ukom kat dalusan na dagiti papadi akas iti panakagugor iti pirak kan ti balitok tapno idatag na iti apo umisno adaton. Maragsakan to ti apo kadagiti daton dagiti tattao ti Huda ken Jerusalem. Kasi ti panagragsak na kadagiti daton iti napalabas. Isao ti apo. Agyaman tayo iti Diyos. Agtakder tayo iti panakaibasa ti nasantuan ng Ebanghelyo. Ti Ebanghelyo ti Apo segun ken San Lucas. Noong 15th year ng paghahari ni Emperor Tiberius, si Pontius Pilate ang governor sa Judea, habang si Herod ang ruler sa Galilee. Ang kapatid na si Philip ang ruler ng Iturea at Trachonitis. Si Lisanias naman ang ruler ng Abilin. At sina Anas at Caiaphas naman ang mga high priests. Nung nasa desert si John, yung anak ni Zechariah,
Kinausap siya ng Diyos. So, nilibot din siya ng buong teritoryo ng Jordan River para mag-preach. Sabi niya, magsisi kayo, talikuran niyo ang mga kasalanan niyo at magpabaptize para patawarin kayo ng Diyos. Gaya na nakasulat sa book ni Isaiah. May sumisigaw sa desert, ihanda niyo at ituwid ang dadaanan ng Panginoon. Tambakan ng lupa ang mga valley, gawing patag ang mga bundok at burol. Idiretso ang mga likulikong kalsada, patagin ang mga baku-bakong daan, at makikita ng lahat ng tao ang pagliligtas ng Diyos. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Padayaw ka, O Apo Jesucristo. Denggen tayo, timensahe ti kantang, agapo, tinak sa UMC Choir.
Salamat po sa mga magagandang lalaki at babae sa choir. Na pinangunahan ng magandang lalaking choir director at magandang dalagang pianista. Sabi ni Pastor Gilbert, magaganda ngayon. Once again, friends, good morning! Ang atin pong speaker ngayon ay sa iba, bago siya. Ito yung unang pagkakataon na siya magsasalta sa atin dito sa Ilocano Worship. Nung ako po'y nasa Quezon City, siya pong aking DS. Kasama niya ang kanyang may bahay ngayon, ang in charge sa DRRM at UMCOR ng MEA. Andyan si Finn, United Methodist Committee on Relief. Kahit kapag may mga bagyo, may mga disaster, naku, hindi po siya mapakali. Pinupuntahan niya yung mga lugar na kung may mga disaster at siya nangunguna doon. Siya po'y naging DS ng buong QC PACE, buong Quezon City, 2 distrito yan. 6 na taon yun, DS, no? Or 8, yung buong distrito. 4 years ng buong 2 distrito. Pero sa Kuan, siya ay naging DS ng 8 taon doon sa Quezon City, Philippines Annual Conference East or QC PACE. Graduate din po siya ng MDiv sa seminary at may MA siya sa Wesleyan University, Philippines. Kasalukuyang reserve major bilang chaplain sa Philippine Army or Armed Forces. Reserve major chaplain sa Armed Forces of the Philippines. Mga kapatid, ang ating pastor sa Aldersgate, na in charge sa Aldersgate Worship, si Pastor Gilbert Cedillo. Salamat po, Pastor Joey. Naimbag bigat kadigti amin nga anak Dios, ti Dios. Magandang umaga, pamilya ng Diyos. Nagpaturo ko kay Pastor Joey. Pina-edit ko pa. Sabi ko nga sa kanya kanina, pakibasa mo nga to. Adadarak nga Ilocano manipod iti Batak, Ilocos Norte, ti pamilya Abadilla, ngem dima kelak ditoy Manila, gapuna ti saok ket Tagalog. Kaya wag nyo na ho kung mag-sermon ng Ilocano. Ako'y may dugong Ilocano, pero sa Tagalog na po ako lumaki. Good morning, everyone. Tayo sandaling manalangin. Lord, sa oras na ito, speak to us and we will listen. Help us, O Lord, to understand your message this morning at patuloy na makita namin, Panginoon, ng inyong kalooban. And may we continue to glorify you, Lord, in our midst this morning. In Christ's name, Amen. Preparing the way for family. Kahapon, nag-uusap-usap kami, si Pastor Joey, sabi niya, paano ba natin i-relate yung ating teksto sa ating tema ngayon? Today is a Family Sunday. Kasama niyo po ba yung family ninyo? Parang mahina yata. Sabi ng iba, Amen. No? Amen. Today we gather on a Family Sunday, a special day when we celebrate the gift of a family and the unique roles each of us plays in the textiles of relationships that God has woven for us. Kaya nga mga kapatid, kung narito ka man kasama ang iyong biological na pamilya, ang iyong piniling pamilya, o ang iyong pamilya sa loob ng simbahan, tayo ay magsasama-sama at nagsasama-sama sa harapan ng Panginoon at nagkakaisa sa pag-ibig at layunin. Sabihin mo sa katabi mo, sa pamilya mo, katabi mo ba yung pamilya mo ngayon? Ha? Yung iba nakatitig na lang sa akin. Sino rito ang kasama ang kanyang pamilya?
Praise the Lord. Oh, yung iba nakaganyan, ibig sabihin kalahati ng pamilya niya wala. Dahil ICU yan, 50-50. No? Okay. Preparing the way. Mga kapatid, in our gospel reading sa umagang ito, mula kay Luke o kay Lucas, makikita natin dito sa kwentong ito si John the Baptist. Si John the Baptist ay isa sa mga mahalagang figure na lumitaw noon sa disyerto na may isang natatanging mensahe. Ang sabi niya, prepare the way of the Lord. Ihanda ang daan para sa Panginoon. At alam niyo mga kapatid, ang mga salitang ito ay hindi lamang isang sinaunang sigaw na mula doon sa disyerto. Ito ay isang panawagan din sa bawat isa sa atin ngayon. Partikular na kung paano natin pinapangalagaan at pinapalago ang ating mga buhay at ang ating pamilya. As we reflect on John's call, let us consider what it means to prepare the way for Jesus within our families. How can we create environments that invite God's presence and love into our homes? Paano nga ba tayo makakalikha ng isang kapaligiran nagaanyaya ng presensya ng Panginoon, kung saan nandoon ang pag-ibig, nandoon ang pagmamahalan sa loob ng ating pamilya, whether ito sa tahanan natin, dito sa loob ng church. Habang binabasa natin yung teksto kanina, makikita natin dito si John the Baptist o si Juan Bautista. And he preached a baptism of repentance, a theme that resonates deeply within the United Methodist tradition. Alam niyo mga kapatid, repentance is not merely about feeling sorry doon sa mga bagay na mga nagawa natin, sa mga pagkakamali natin, but it is also about transformation and willingness to make a change o pagbabago. At ang kahandaang gumawa ng pagbabago sa ating pamilya, makikita natin ito isang lugar na kung saan hindi maiiwasan yung nagkakaroon ng mga pagkakamali, na hindi pagkakaintindihan. So there may be a place sa ating pamilya where we need to seek forgiveness, to mend broken relationships, or to let go of grudges that hinder our harmony. Mga kapatid, sa ating pagdiriwang ngayon, sa teksto na ating binasa, and as we prepare the way for the Lord, ang hamon sa bawat isa sa atin ay let us examine our hearts and ask ourselves, yung ating mga sarili, are there words we need to say to heal old wounds? Kaya habang hinahanda natin ang daan ng Panginoon para sa atin, suriin natin ang ating puso. Sa loob ba ng pamilya, meron bang mga salitang kailangan nating sabihin upang magpagaling o gamitin ng Panginoon ng magpagaling ng mga sugat na nilikha ng panahon sa atin? May mga hakbang ba tayong kailangan gawin upang mapalaganap natin yung pagkakaisa o maibalik yung harmonious relationship, pagmamahal sa loob ng ating pamilya and even sa loob ng church? Are we nurturing a spirit of grace that allows each family member to flourish? Pinapangalagaan ba natin ito mga kapatid? Yung diwa ng biyaya ng Diyos na nagpapahintulot sa bawat isa sa atin sa loob ng pamilya na umunlad? Yung mensahe ni John the Baptist also speaks to the challenges and obstacles we face in our family lives. The valleys represent the struggles,
the heartaches, and the time we feel distant from one another. Meron din tayo niyan sa loob ng church, sa pamilya ng church. Kaya yung hamon niya ay marami mga valleys, mga struggles, mga heartaches na naramdaman ng bawat isa sa atin na nagdulot na tayo para bang malayo sa isa't isa, bagamat nandito tayo sa loob ng church. Naranasan niyo na pa ho ba yan? Sino ho rito ang pumunta ng church na meron pa rin ho siyang heartache sa kanyang kapatid sa loob ng church? Aminin. Magpakatotoo ka. Naranasan nyo na yung makikita mo yung tao, makakasalubong mo na, imbis na straight line ka, dire-diretso, dadaan ka pa sa gilid para lang makalabas ng pinto. There are so many valleys sa buhay natin. Kasi ayaw nating makaharap yung mga taong nakasakit sa atin. At yan ang nagbibigay sa atin ng pagkakataon na mailayo ang ating sarili sa isa't isa. But we consider ourselves, the church, as of one family, and yet may distance sa isa't isa. Tama po ba ako? Ang tumungo, tama. Oh, may tama po kayo. And the mountains and hills symbolize the barriers that stand in the way of our connection. Ano-ano yung mga mountains and hills ang buhay natin within our families, our church families? One is pride, ego, misunderstanding, and or time constraint that pull us apart. Magkaroon tayo ng realization, magpapasko na. Meron pa rin ba tayong mga misunderstandings? Mahalaga pa rin po ba ang ego sa bawat isa sa atin? Malakas pa rin po ba at mainit pa rin ang pride chicken sa inyong mga dibdib? Friends, in this season of preparation, let us commit ourselves to filling in those valleys with understanding and compassion. Let's level the mountains by engaging in open communication, open dialogue, creating safe spaces for each voice in our family, in our church, and recognizing that our differences can enrich rather than divide us. Kaya madalas kong sinasabi, alam nyo si Christ, sa loob ng church, ang kanyang mathematical equation, hindi addition, lalong hindi subtraction, at lalong-lalong hindi division. Anong gusto niya? Multiplication. Paano tayo magmumultiply kung meron tayo mga valleys, mga mountains, mga hills sa buhay natin? Paano tayo magkakaroon ng multiplication kung meron tayong misunderstanding, meron tayong mga hindi pagkakaunawaan, nandun pa rin yung ating mga ego, nandun pa rin yung ating mga pride, nandun pa rin yung distance natin sa isa't isa. Paano tayo magiging isang mabuting patotoo within our families kung meron tayong ganitong behavior sa loob ng pamilya at sa loob ng iglesia? And this is a significant challenge. But it is one that is necessary if we are to embody the love of Christ within our respective families. Mahal nyo ba ang Panginoon? Are you sure? Sigurado kayo? Mahina eh. So, anong alanganin yan? Kulang ng oxygen. Do you love Christ? Kung mahal nyo ang Diyos,
mahal nyo rin ang kapwa nyo. Nung una sabi ng Panginoon, sinamarize niya, love your God with all your... Okay, ano yung pangalawa? Love your neighbor as you love... binago ng Panginoon. Di ba, naniniwala kayo? Ano yung pangalawang ginawa niya? Sabi niya, love your God. And then pangalawa, love your neighbor as I... Kaya tingnan mo yung katabi mo, kahit sino pa man yan, mahal ng Diyos yan. Di ba? Mahal ng Panginoon ang bawat isa sa atin, kahit sino pa man yan. Kaya nga may kantang, maging sino ka pa man. Maging sino ka man. Di ba kantayin ni Sharon Cuneta? Ha? Pasensya na po kayo. Miyembro po ako ng Disunity Boys. Maging sino ka man, ganun ang pag-ibig. It embodies the love of Christ within our families. Kahit sino pa yan, kapamilya mo, mahal ng Diyos yan. Kung mahal ng Diyos yan, dapat mo ring mahalin. Minsan na inis ka na no? Nagagalit ka na. Napipikon ka na. Pero tandaan mo, mahal ng Diyos yung katabi mo. Tingnan mo yung katabi mo. Yan ang kapamilya mong mahal na mahal ng Diyos. Kahit na ganyan ang itsura ng mukha niyan. Di ba? Pero mahal ng Diyos yan. Kung mahal ng Diyos yan, dapat mahal din natin yan. And lastly, John proclaims that all people will see God's salvation. What a beautiful promise. Friends, as we prepare our families for Christ, we are not simply attending to our needs, but we are also becoming witnesses to God's transformative power in our lives. When we allow the love of Christ sa ating buhay, sa ating pakikipag-interact, ang ating pamilya ay nagiging tagapagmensahe ng pag-asa at pag-ibig ng Diyos. Kung bawat isa sa atin na binago ng Panginoon ay nagiging daluyan ng pag-ibig at pag-asa ng Panginoon sa mundo. Kaya nga sa lahat ng kumikilala at may Panginoon. Kaya noon meron kaming tema sa isang church. Ang sabi namin, matatag na pamilya, matatag na iglesia. Are you with me? Kapag ang pamilya ay matatag, ang iglesia ay matatag din. Bakit? Each family member plays a unique role in this witness. Kung matatag na pamilya, nagiging matatag ng iglesia sapagkat bawat pamilya ay tinatawag ng Panginoon na maging instrumento o maging beacon of hope and love. So, friends, brothers and sisters in Christ, let's encourage our family to see the beauty of faith in action, to participate in acts of service, and to understand that family is not just about us. It is about extending love beyond our walls. On this Family Sunday, let us acknowledge that we are all invited to prepare the way for the Lord in our respective families, in our church. Let us embrace the call to repentance and transformation. Let us recognize the valleys and mountains present in our family dynamics. And let us commit to fostering an environment where God can dwell. May our homes be places of healing, love and salvation, and forgiveness. May they reflect the heart of God, and may we together experience the joy of seeing God's promises unfold in our lives. Mga kapatid, tulad ng sinabi ni John the Baptist, yung kanyang mantra, in our hearts,
let us prepare the way. May we return home sa bawat pamilya natin to make straight paths for the Lord in our families, so that all may see and experience the goodness of God. Amen. Tenteng aro, dagiti yung sagsagot tayo, kat kablaawan, dagiti ashers, nga apan dito yung sanganan. At tuyo apo, ipaimikan ka digitoy, asagot mikan ka. May ayo ka kadigitoy. Kastamat amay ayo ka kada kami. Bendisyon nam dagitoy apo. Aramatam dagitoy tapno may palpalawa pay ti pagarian dito'y daga. May pakamupay ti ebanghelyom kayo ti amin na tao. Magalak ka nawa, Panginoon, sa aming mga alay. Gamitin mo mga tupang sa ganon ay lalo pang mahiyag ang iyong kadakilaan, ang iyong pangalan, ang iyong banghelyo, at lalo pang lumawak ang iyong paghahari dito sa lupa. Basbasan ang mga kapatid na nagsihandog sa mga to. Patuloy nawa nilang tagapin ang pagpapala na nagagaling sa iyo. Sa nangalan mo, Kristo. Amen. Apo,
tayo manalangin. Nangagan mi, O Dios, ti karit mo kada kami, ti mensahem kada kami. Ngayon kami sagana ti pamilyami, agpaay iti ingkayo may amay kadwa. No dumawa po at dalig iti banbantay, kan turturod, ang makalapad kada kami, tapno may sagana mi ti biyag mi, kat may sagana mi ti pamilyami, paay iti may kadwa ngayon may mo, Jesus. Gapuna kas kinunan ni San Juan Bautista, patagan dagiti turturod ken banbantay, palanasen ti daga. Tulungan na kami, wapo. Tapno mapatad dagiti turturod ken banbantay iti biag ken iti pamilyami. Mapalanas ti daga ti kalsada apagnaan ni Kristo nga apumi. May kat dagiti nyaman anapod dagiti saan na panagkakinaawatan dagiti gura nga aday ti puso ken dagiti nyaman payo apo ang mabalin. Amang lapad kada kami. Pukawam ka di dagito yu apo. Tulungan na kami. Ipasdag mo iti nagtatangaan mi kaniti pamilyami. Tituray mo turay nga daan iti ayat. Kapya talna rago kanamnama. Inyong tulungan ng bawat isa sa amin, Panginoon, at ang aming mga pamilya upang sa ganun ay may handa namin ang aming sarili at aming pamilya sa iyong muling pagbabalik, Jesus. Mawala nawa ang lahat ng mga hadlang sa iyong paghahari sa aming pamilya. Alisin ang anumang mga hadlang. Ang galit, hindi pagkakunawaan, mga hinagpis, kasalanan. Tanggalin mo mga to, Panginoon, sa amin puso at sa aming pamilya. At nang sagam sa iyong muling pagbabalik, Jesus, inyong masumpungan na kami at ang aming buong pamilya ay handa para sa iyo. Tulungan kami. Inyo ring pagkaloob, Panginoon, ang kagalingan sa masakit na nararamdaman namin at ng aming mga mahal sa buhay. Minsan, Panginoon, ito rin ang nagiging hadlang sa aming panunumbalik sa iyo at sa aming paghahanda para sa iyong pagbabalik. Pagalingin kami sa aming mga sakit. Inyo ring igawad ang iyong pagpapala. Tulong pinansya sa bawat pamilya. Tulungan mo rin ang aming simbahan manatili nawang maging tapat sa kanyang pagtawag at sa iyo na aming Diyos. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin. Amen. Asit ganak Jesus, asit ganak, di mo ipaidam ayat mo kan
Ikaa'y naranyag langit apag-aryam. Amen. Mga kapatid, ang Diyos ay siyang Diyos na nagpapala, Diyos ng biyaya, Diyos ng kagalakan at pag-asa. Siya rin ang Diyos ng kapayapaan. Diyos na wala siyang ibang gusto kundi matanggap natin ang mga ito at maghari siya sa bawat pamilya. Narinig natin ang kanyang mensahe sa atin. Patuloy nating ihanda ang ating sarili, patuloy nating ihanda ang ating pamilya para sa Kanya. At sa ating paghahanda, tanggapin natin ang kagalingan, ang pagpapala, ang biyaya na nanggagaling sa ating Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen.